Metrobank QR code. Paano nga ba mag-generate ng QR code dito sa Metrobank kung sakaling may gusto sa'yo magpadala ng pera? Also, ano pa yung gamit ng QR dito sa Metrobank app? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nakalagin na ako sa Metrobank app ko kung saan makikita ko kaagad yung account number maging yung laman nito. Bukod pa sa pwedeng ma-check yung balanse at yung transaction history, halimbawa yung paglabas-pasok ng mga pera, pwede rin gamitin yung mga features at isa na nga dyan yung pag-generate ng QR code or mag-scan. Pwede mong i-tap itong sa shortcuts na generate, scan QR, pero kung hindi mo yan nakikita dyan, halimbawa nag-update, sa pinakababa itong sa sulok merong QR. I-tap mo lang yan at pwede ka na mag-generate ng QR code. May alias dito, halimbawa, maglagay ka lang ng kahit anong alias na pwede. Yung amount, optional lang, hindi ko nalalagyan ng info. And then, tap ko na tong generate. So, meron na ako agad QR code. Pwede kong i-share ito. Lalo doon sa magpapadala sa akin ng pera, pwedeng sa Skype, email, sa Messenger, sa Bluetooth, at marami pang iba. So, halimbawa, na-share mo na. Also, pwede mo nga rin palang i-save to sa device mo para pwede mo nang i-check doon sa gallery mo. Now, let's say magkapadala sa'yo ng pera, pwedeng gamit yung GCash or Maya. Try na lang natin tong Maya. Mag-login lang. And then from here, pwede nang i-scan yung QR code na pinadala or i-upload na lang. Tap ko tong QR code, upload QR, at andito na siya dapat sa gallery. Try ulit natin. Possible nagkakaroon ng error katulad nito, pero try nating mag-scan. At sa pag-scan, kumagat na siya, andito yung account number, maging kung sino man yung owner ng bank account. Ilagay na lang yung amount at maging yung purpose. Halimbawa, payment. Tap yung continue. I-double check lahat ng info. May transaction fee for this. Iba-iba yan kada banko or kada wallet. Ang alam ko sa GCash ay 15 pesos din yata. Kapag tinap ko tong transfer now, pwede nang mag-proceed sa pag-transfer. So, balik tayo dito sa Metrobank. Yun yung kagandahan. Hindi mo na kailangan i-provide yung account number mo mismo. I-share mo lang ng i-share or ipakita mo lang sa ibang tao itong QR code mo kung magpapadala man sila sa'yo. O may inaasahan kang perang padala mula sa kanila. Close ko lang to. May iba pang option sa QR. Bukod sa generate, pwede ka rin mag-scan or mag-upload katulad nito. Halimbawa, magbabayad ka sa mga establishment, sa mga fast food or sa supermarket. Itapat mo lang tong camera. At pag may nakita kang QR Asian logo, pwede nang i-scan. Kung sakali nagkakaroon ng error na katulad nito, try nyo lang din ulitin or manghingi kayo ng ibang QR code. Sa akin, nakailang try na ako, nagkakaroon talaga ng error. So, possible outdated na rin yung QR code na ginamit ko. So, mas maganda na i-double check. But then again, pwedeng mag-scan nga ng QR code dito sa Metrobank or mag-generate kung sakaling kailangan mo ng perang padala. Also, bukod nga pala sa pag-scan sa mga establishment, pwede ka rin mag-scan dito ng bank account ng ibang tao. Halimbawa, meron ditong Maya na QR code. I-scan lang yan. At ma-recognize na niya. Maya Philippines. I-provide lang dito or kompletuhin lang yung the rest ng info para makapag-proceed. And from there, pwede nang magpasa ng pera. So, hindi ko na yan itutuloy. Pinakita ko lang yung purpose ng QR code dito sa Metrobank. Meron pa kami iba't ibang mga tutorial videos kung saan in-explore yung send money, pay bills, pag-load, at marami pang iba. Pwede nyo i-check yung page or channel namin para dyan, or pwede nyo rin i-check itong mga video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!